Papagayam, hindi ka rin iruging nga ibasa ti surat, ti pagkasaritaan, ni pagayam tayong Rodel. Sagudayan nga rin ti surat na, Dear Manong Nemi. No maminsan, no di kat saan lang ang maminsan, no di kat kaaduan. Nga nasa sinupay ti kadardaram. Nasa sinupay ti asidag nga kabagyam. Isuda pa'y, dagiti mangirumen, wano saan nga tumulong, wano awan bibiyang na, no anyaman iti mapasamak, wano pagbanagan, ti asinuman akadaraan da, wano kabagyan da. Apa kasto iti mapaspasamak manon ni. Nasa sino pa iti marigrigat isumat talada apakapasamakan dagiti alawig nga dumuprak iti biyag ti maysa a pamilya. Kasi tinapasamak iti pamilyami manon ni. Nadayta ita tinak ininuten nga warwaren apakasalitaan iti biyag ko ajak tupulos malipatan. Nga kaya't kumit ng iburay, ito dito yung programa, tabarbarang kunak no adamat may bati na nga maragbeg ni Adal kan pagsarmingan tibiyag. Kan no adaman may tad na nga liwliwa, kada kitipada ka dumdumungeg ka nagbuybuy. Yung sagbet amin manong nemi palubusan na kadi nga mangidanon tinabara nga kablaaw ko itinagasat nga oras kanituyo dito Nemer Studio. Kastamatan ka nagitipatag ang dundungeg ka nagbuybuya nang naruna kang kamanong nemi. Sapay kuma, tagtultuloy tinapintas sa salunat mo, tapos tagtultuloy mo iti kaadam nga mangliwliwa kada kami kan pangitaklinan mi kada kiti pakasalitaan akayat mi met abang palag-ani tirik namin. Naragsak, kanakasat, nga oras tayo amin sa ngapada. Kastuman nga rugyak dito ang pakasalitaan. Kanadradwar ko lang idi manunemi iti high school idi mapasamak ti panakapu kaumi nga panaggedan datatang kininanang ni. Tay kunada manunemi kasla nagtupak ti lubong kada kami. Idi bagada manunemi nga tinagluganan datatang kininanang nga nagapoy di tiyandaan nga tricycle ka dinong party dump truck. Ore lagaragen gentrik nak manong nemi idi madamag da kaniyak. Nga di damagan met ni Loida nga ading ko manong nemi no anya tinapasamak. Jak kawailan nga ibagaken ko ana. Nang ronay di istoryaan da kaniyak dagiti imay ding inadaanon kanyak tinapasamak kan ni matangan da. Manong nemi saan dan nga intarahay ti ospital dagiti naganak kada kami. Gamutawanin tinagbalbalinan ti bagida. Dilayangan tricycle driver manong nemi tintarayda ta saan nga iso ta saan unay nga nanano. Sigon ti investigasyon manong nemi. Naipurwak ti driver ti tricycle ket datatang kininanang nga naglugan iti sidecar ket isuda tinalusak-lusak. Apaunay maten nga pagteng manong nemi. Uri ko mamatbatay ti may isang ipatpateng. Nasana kasjay. Nangalaw na yun ti basol na tatang kininanang tabdo kasjay ti klase. Hindi papatay na. Ngawan din ang balbalin na naaring na ti bangkay daw ng bagida manong nemi nagsisina na kiti bagbagida. Saksakit manong nemi. Intarayan, ti driver, dayta nga napasamak. Ngawang pa'y manong nemi, tinted nga tulong taking kuwa, dahi nga dump truck, kada kami.
Tababasulan danatan nga basol di driver. Numuna tawang kanot lisensya di driver. Ken ang kano, awang kano ti franchise wano saan kano nga na-eristro di lugan. Nakaululpit na gini tao manon Nemi. Maglagi din, tadaman siyempre, di kita asda nga kabagyan, di kita opisyal ti barangay, di kita opisyal iti gobyerno. Nga, so dalatan, tinangnaynayon, no niya ti kasapulan, para di man nakaiban sayag, ken pa nakaiduli ng ti bangkay, di kita naganak kada kami. Nga sa aming na makita pa yung malasin, no saan nga nagtitipon, nga nagsisilpo pa iti saka kada ima manong. Nakaamamas nga ipapatay. Nakasaksakit nga pa nakapukaw, dagiti nakadungdungo, kaya nakasingsingpet, nga ama ken ina, manunay. Igapu iti dito nga napasamak, dito matan di gapunan wapay, nga saan ko ngayon patuloy pa iti nagbasa para ko may iti college. Nasisino pa iti bang pabasa kaniyak manunay. Sakit arig na, marmarpugan, tibalay mi manunay mi kaputi kinakurapay mi. Tinaodi iding yung baga kanyak ni tatang. Kalagur-urnong tapno malagda, mapalagdaan tibalay mi. Dududwa kami manunay mi nga bibiyag. Ada pala idi di kinapatbati nga abuloy, kanda dumang pa nga inted nga tulong kada kami. Nga gastusan mi, kastamatan isaang mi, ken sidaen mi. Si marunong manunay mi dimteng tinapigsa nga bagyo. Apaone ka din panagsasaruno dagiti pagteng manunay. Kalbasan lang titalo nga bulan sipod pimusay, dadanang kinitatang manunay mi kadedi nga tawen, dimteng nga dimoprak tinapigsa nga bagyo ket inlusak na ti balay mi. Inlusak-lusak na ti balay mi, nga awan pulos tinireserba mi uno. O na pulusin. Gabot tayo, lusak na yung tayok, ngayon yangin, ngayon yan. Nagkamang kami manunay mi ti balay, saan nga nanano manunay mi ti balay, the Antisabia, agabsat de dinanang. Kalpasan de di nga bagyo manunay mi, sadyayan tinagyanan mi, adalang sumagmanong arwaten mi manunay mi nga na isalakan mi. Kunakanyak ni Antisabia. Ayan nga itantiran tayo, agkapsat. Rodel, kan Loida. Numabalin lang ko manti. Kat dito nga agyan ni ading ko nga Loida. Makikabalay dito eh. Kalaglagi pa bakit adumad na gani kasinsin ni Ore dalalima. Sa anamit lang pagtrabaho ni Uncle Leo. Kan awamad ti may tulong ko. Di kat mainayon ni Loida. Kada kiti 5 nga anak be. Moreta no, ang dagas-gasat ko ang tiket. Agi pao itak. Ay, ano di ati randam. Pumanaw ka dito lugar tayo. Pinapadasan ti makigasang-gasat sa syudad anti. Ano nga ti mastrak mga trabaho. Kat high school graduate ka lang. Aging gang si bibiyag ti may isang tawang tiket. Ada maaramidan. Pudnumat ka dito ako na ma. Agbating haro dito ni Loida, kininton pa nagsisirek, ituloy na tagbasa ti high school. Yan, anaunusan niyo iso na, auntie, uncle. Manong name awan ti amamok iti syudad nga kayat ko nga pakigasang kasatan. Ngim, amok nga dinakbaybayan ni Apo Diyos. Dagitikas kanya kas kada kami manunemi nga dinuprak ti alawig. Patcheck nga da kami iti adada kaasyan ni Apo Diyos. Uray no impalubos na nga napukawan kami iti naganak. Ngayon saruno na nga po kami iti balay mi. Nga saan ko kumamit na kabaylan nga panawan ti kapsat ko manunemi. Tay dagpakada akon keng kuwalat.
Gusto ko na manunay, iti panangarakop na kanya. Nga panagigawid na kanya. Manong, saan nakapanawan? No pamanang ka dito'y itugot na. Saan na pulos nga agsina? Ang bustawanin na tatang ninanang. Saan ka may lamapukaw? Kasanawag nga rodan. Ading ko, nataltalgad ka ng bati ka. Tanong ka sa nung tutigasat ko. Hindi papanak. Umay kang tumatlalain. Tapno ni kastagat. May tuloy mo tagbasa. Ikarikan ka. O saan ako nga makapagbasa, makagraduar iti college. Basta, sika nga ading ko. Kat paggraduaran ka. Kasanok nito'y kuya. Saan na ka nga baybayan ni auntie? Ni auntie akabsat na dinanang. At naman dagat kasinsinta. Nasayap naman kadata. Kaya ka. Ano ko matapagdanagang kit? Ada ka desidong ni auntie? Ada ka desidong dagat kasinsinta? Kasi hindi ate ako. Ang problema ka ta. Awan tinamnamay kasang bayak sa syudad nga papanak. Imawan ti pagdanagam. Ha? Oret at the cellphone ni auntie. Mamalin siguro nga, ikalikagong kung tumatin di mga alit cellphone ko. Tapno makontak ko ni auntie, kat makasarita ka. Ganukas ka sa nulahin. Noon at kasat ko sa diyang syudad. Ipauwitan ka to tigatang, igapanggatang mo ti cellphone. Unang cellphone na mismo ti patulog ko keng ka. Kuya, mabuti nga. Anya ka matikmuting mo? Ada kayo titakdang? Anda ka ti unang tibalay da auntie? At saan nakalaki na karyarin? Kasi ano no? Noon niya. Ading ko saan ka ang panunod ti negatibo? Makigasang-gasat ta. Ura awanin tatatangin nanang. Ikarik, saan ka baybayan, Luida? Saan na tanga baybayan niya po, Diyos? Dumteng tumitli. Pasensya kayon. Kagayam kinamsat. At dagatsyempo nga talaga nga signal, o. Makikooperate ka naman, signal, please. Orek po ka kanton malpas ti programa. Sa kantog sublin to na dumteng ti 2:00. Awan nga rod tinaramidan ti kapsat ko manunemi do dinagtungpal nga nagbati. Kaling pagpakaasik kaligid kasinsin ko. Nga, pakikit-kita da kuma kansanda nga tangtangsitan ni Loida. Nagkarida met. Halagid din aglukluko. Unada. Kasama ta kinasaritak daan ti kinangkel na sanda ko mga baybayan ti kapsat ko. Nagkarimet manong nemi da angkel kini auntie. Tako na ni auntie. Ay kasi no kung mga orti magkita kang kuha na agad. Aumatin sa bali nga kamagyan nyo dito. No saan nga siya. Adamat ti adayo di kita na duma kakabsat mo. Ay kakabsat mi. Aumat kakabsat di tatang mo dito. At anay kamkamang la dito ni ti amam. Pinakaroda nanti. Ay, dito to cellphone number ko ne. Alaam, tanuad dan to mabulod mo nga cellphone sa dyan. Kung adan to cellphone mo, mabalim mo ito tumawag. Ken, itawag mo no kasano nga maipawit mo. Dito para kini ating mo. Laglagay pa ma. Aduda nga kakabsat na kita kasinsin mo. Ang yung nakaspagarigan ta. Hanga maibag nga na dadagsan mi ni Loida. No agpawit ka. Bakit awan to problema? Na minsan bahay manunay mi naging narakop kami nga kapsat. Oya? Subyanan nagtuang. Huwain. Subyanan kanto. Kitnos ang kanto nga mauray. Umay kanto danunan sa syudad. Loida sa mo rami din data. Basta dito'y katapno ambong tipang danunak kan ka. Ha? Basta. Nusang ka umauray ng subli. Ng bakasyon.
Umay kasapulan sa syudad. Atin ko sa mga aramidin deta. Marigatan tanto nagsinapol pa no. Umay kasadyakit. Diyak amutihan mo. Awan ti pang puntakin ka. Basta, Loida, agtong palakan niya. Agbati ka. Subyanan kanto. Uwan manong nemi tinurong ko ti syudad. Nga damok iti umay. Nga awan pulos iti namnamaik nga pagkawangan. Iti langin makadano ti terminal ti bus manong nemi inugyakon iti nagsaludsud. Iti maysa nga saris-saris tour manong nemi nga adda iti asdeg ti bus terminal. Nana, ay nagkataang barok. Awan lati mai-recommendar yung nga pagtrabahawak. Sang-sangpet ko, taga-probinsya trabaho. Umay ka dito nga uwan, ti pastup nga sarkam nga trabaho. Iti mariknak ti bisin ko manon name iti kasidgan nga karinderya isot napanak, danganak, sak nagsuludsud. Trabaho. May isa nga tricycle driver manon name iti masadag kanya. Kasi lakas sa pulam sa ti trabaho, bro. Huwag narot, damdamok dito eh. Nakait mo trabaho. Urean niya. Alagid nga dakas. Adi mo ngarot ang nag-drive. Kaya maubing kamot pailaeng. Umay ka. Aglogan nga ta tricycle ko. Barang no na di amok. Naking ko ka tricycle. Iti, ada pangisarkan na ka. Imo na manong nemi nagyanak iti talyer. No anyat ibagada, ibaunda, isot aramidek, no anyat paaramid da, aramidek, no anyat isuro da, tungpalek. At least manong nemi addan pagturugak, taumiyanak iti mismo nga talyer, no malpasin trabaho, adda itanda nga sweldo, libre ti kanek, merienda. Ada cellphone manong nemi, ti boss ko, iti talyer, makabulan. Iti damo katawagan ni auntie. Sinda ito'y? Ni Rodel auntie. Apin kita ka lang tumawag. Ni auntie mat, makabulan ko pa lang dito syudad. Agad, nagsweldo kan. Lagit mangipawit ka na. Nagpawit ka rin dito ng bigat auntie. Basti pagtapauitak, ang katulabasit alanin Nalawan, kakadwa makakit na nagling ang mga niading mo. Kaya kasamit ten, sus, ado di kita magastos na iti panagbasa na. Diyak kumakait kayo nagtuloy ng basa na isupay nga gastusan, tumulang latok man dito balay. Auntie, masapol nga graduar ni ading ko ti high school. May salangin nga tawa, isungar ti ko na, kagraduar matlaeng. Nga magpawit ka Oo, auntie. Anak, cellphone na ito Cellphone di bus ko. Sige, auntie, pawid ko aming suldok. Iti bas, ngay ito alain. Hindi bagak manong neme kasaritak kumati ading ko. Ngayon awan ka no, tada nang ibaunan na. Binulan manong neme ngagpawitak. Pasit laing ti ibatik para kanyak. Talibre nga rot amin, awan ti gastusek. Ultimo nga sabon, toothpaste, manong name, shampoo. Kaya maitad kanya kalibre. At ado manong name nga amang ti papawit ko. Sa di probinsya para kini ading ko. Basit lain manong neti septic. Aging ka nga dan inem nga bulan manong name. Sipud, agtrabaho kag papawit. Hindi tumawag ka manin manong name. Yung bagak manin ka ni auntie nga mabandan to alaan, tipawit ko. Hindi bagak nga kasaritak ko man ni Loida. Awa ni Loida. Auntie, ni manong data, siya kasaritak ko ma. Auntie, timak na dyan ni Loida Ibagayo nga awan na, tagamta si Degrio. Ay, at si Bampat kaya man. Nagsarita kayo. Mabigla nga. Hello, Loida, ating ko. Kuya.
Apay nga sagsangit ka. Hello? Hello? Apay nga naputulin. Hello? Loida? I-dial ko manin manong name the cellphone number ni auntie unattended. Naapay man. Nalpas mo ka dito sa cellphone ko na. Rodel, ada guro-urid dyan nga trabaho. Boss, nagsangsangit na ading ko kasalitak ko ma. Naputol mo ten. Tawagak, madi maten. Baka na ibusin tilod mo. Uno saan? Kita mga nalubat na dyan. Yoray mo tatawag ka dumdum kayo baka i-charge na. Alam mo tayo sa cellphone ko, nakit masapul ko man. Ay nangatat na pasamak, boss. Kaya pa yung nagsangsangit ko na. Boss, naslakait na kumatagi pulong. Ngayon saan matang nga ikan gundaway. Baka inagawan ni auntie cellphone sa nindem. May posible akas ta. May romantic absat ko. Lagot apay, di mo kabagyan na yung talakam kiniading mo. Kapsa na mismo dininanan ko, boss. Kitag talaga kang kuha na. Baka no, mailiw lang kang guys o isang sangit na tiiliw na. Kadigiti matan siya marunong agundaway manong name Jack matan makontak ni auntie. At nang ibaga, baka nagbaliwan yung SIM card. Baka kit intrantana nga nagbaliwan tapno saan ko na makontak. Ay kasanupay nga roti pa nagpawit ko. Uno saan ko nga makontak tapno Jack mamuan o anyan ti araramidan ti kapsat ko. Manong name baglaki din talistuak man nakasusuro kada kiti arami di talier. Nga ore awan ti experience ko, ore awan ti adal ko. Ngam kabutan nalaeng ni boss ko nga mangisuro kanyak instruktor ko. Iso nga, alistuak man nga nakasusuro manong name. Ngayon mato ti sweldo. At dapat di mangtad kanyak ti tip manong name na napintas ti panangasikasok ti makina ti lugan di patariman. Dito na minsan, manong nemi, nga naperjan, tilugan, di nang itulong ng tulong kanya, gidi nga tricycle driver. Oy, kumusta ka, Rodel? Kasi, yung masenso kan sa kanumat na. Halagsto ka kanu ka makasurusuro. No napasnag ka, nga mga ramid, kan mang tungpal, tibilin, talaga nga mapasama ka hasta. Anat nagan mo kayam. Di mo mat kami, bagat tinagan mo, itikit sikat nang itulong kanyak dito. Celso. Abay na problema talaga mo. Pwede yan, palir eh. Numan na nagandap. Bamon to siya numaka mo. Saan kang doon nagbaybayad? No, agsingir ni boss, siya kung timang bayad kang kuwana. Si Kawat Rodel. Kituin. No saan kang kapukin ka, anak ko mga nakadano dito yung nasya at matipanagyan ko dito eh. Ano? Ano anang Aldo day off mo? Day off? Kahit day off no mabalin eh. Napatag ditunggal ka nito. Ag-relax ka mo. Indon Domingo. Umay ka doon kasen. Aldaw? Ore, rabit Sabado. Dam no libre kan to tibit Domingo oray no natay. Maturog kan to ang malmalem. Rabit mga wisang kanya. Uwin! Ipasir ka mo dito ya. Hintay jay. Nightlife. Nightlife. Jay, patay sindi. Babae ti kahit masama doon. Loko ka, baka nusang ka pa nga nagbunyag. Manong nemi na surukin na makatawan ko dito eh. Tawag-tawag ak maninanting nga mandi matlata. Di bagpintasan na, di pauit ko sa jay. Hindi posito kon. Tanang open na iti bank account ko manong name. Ore kas kasanon laing. Kata mabaling kong tumat nga irapin tagbasa. Ore vocational course laing nga maibagay ti trabaho. Tara ito ko advice kanyak manong name ni Busco nga king kuko di talyer.
Ngano datuma magastos kumat manong name ng runa no awisan nak ni Celso. Nga mapangkamit na nightlife. Iti patay sindi nga silaw. Nagigama nung naming ang kudin ko. Mabahan ako nagbakasyon ni di probinsya. Tap no amuat. No anya itan ti kasasaan ti kapsat ko. At na nagatan ko ng cellphone manong nami nga maumat ti pangkontakak kadaan ti. At adi maten, jak maten, ananten maten ti dati apang kontakak ken ko. Nagpakada kiti boss ko. Kasanod ka bayag mo jay. Kene, kaadot ti trabaho. Depende boss. Numadanon ko pa lang sa dyan nga ading ko. Siyempre, iyag ko dito. Ore, may sa duangal daw lang, talungal daw. Sige, aksubli ka ron nila. Kasapulan ka. Uwan boss. Ito kinabagyo. Ape ka din nga sana kagsubli. Edi makadama nga kung dito'y manunay kalpasan, balit tiya 18 hours nga biyahe. Iti bus. Imbagta nakaturo ka kiti nagtibas manunay mi, tas anak unay nga napuyatan. Ni auntie nga mismo manunay mi, tinadanon ko ti arubayan nga agsagsagad. Auntie adakon. Nodel. Ni Lloyda, tikapsat ko. Di na kami, may dinano na ya. Kaya ito nga sawan nanti. Awanin dito eh. Awanin. Tarig na, pag-graduar na lang ta high school. Diyak manamo ta, napanan sa madla, inala di kiti papeles na di eskwela. Sakbay nga, bimanaw. Abi nga, saan ko matanwa kontak sa cellphone nyo, auntie? Kita, susapo ya. Kada hindi nga naudi nga panagisalitam kanya, nga kasalitam ko matikabsat mo, naibatan na din sa cellphone ko. Numunat anda kami iti nga to. Naibatan na, nagdisoy di ba? Naperdi ah. Api nga rin nga, nasukta na di SIM card yun, naperdi cellphone. Dati ko malat SIM card yun, ati naramat yun. Pati di SIM card na dadael. Auntie. Kaslada pa nagduwa-duwa. Abay nga rin nga saan kayo ng kalikagom, ti pa nang tawag yung kanyak, tapno, maawat yung kumanig ti pauit ko kada kayo. Kasi ano ko rin nga may ikabayasak ti number mo. Manipo din agad tawanin ha. Indrurumen nyo ka di ti kapsat ko, auntie. Yan pa nang ipagpagarupo kanyak. Kaya di pa nakisaritak kumakingkuhan agad agsang sangit nga sila kaya at natigipulong. Baka sinabrot yung man din cellphone nyo. Iso nga naregreg. Kit papasurin nyo, tikapsat ko. Hoy, may kakadi dito eh. Nga nagbakasyon. Tap nagsidir, ha? Rodel? Sorry, auntie. Loko ka. Awang kayo, awang kayo, awalang kayo utang nga ni baganakem. Nung nagumagyaman ka, ta dito eh, tinagyan ng tikapsat mo. Igawit ko man idikit. Diyak kumang palubusan. Nga man nagpilit. Baka sana kayo matan nga maanusan, iso ng pilit nga nagtalaw. Hey, pauna kang barok. Nga kiti pa nang ipamamukan niya ako. Tsak pa nga antiyo, kamsa din na lang yun. Iruman kayo kuma. Sorry, auntie. Sumang bayan ko mga rod. Kit sa tino kumangamit kami isang bayam sa angal ito eh. Anya di kita, para kada kami kadi. Aywan kayam. Ti ado nga bulan nga sa mong ipapauwitan ti kapsat mo. Baka yung tugot mo, itad mong kata kami kat adot inabnorami kay kuana. Manong nami pinagustuak ti ikit ko. Nikak. Akin nagbasitin. Manong nga bulan. Hindi, pasensya kayo. Naumat awit ko na yung kwarta. Alala. Bayadam to lang rin. Nagsubli ka man sa diag. Pauwit kan tumanin. Edit ko kengkat cellphone number ko. Tapno baka pag-notak tak. Manong nami kabot na mabisinak. Nagsapulak. Nanganak. Ako madigdi ka sinsin ko. Napanda siguro. Da siguro pananda. Nangaruba ako. May isa nga bakit manong name iti masidag kanya. Ay, si kaniro dili tayo, barok. Una na. Ay, nalap na pa na mga min. Ay, barok. Apay na. Ay, sus, apo. Ti pa nang irurumen ni ikit mo at kabsat mo. Imbag,
Taore kasi diyan ati nagabo da inkarigatan ni Lloyd dati ag sumrek ti eskwela iso nga nakapagturpos met lang ng pima ni dagturpos. Ano lang arwaten? Ano ti ketso sa unana? Jesus ha? Ore sa dino pagsaludsudan dito eh. Di gini makikit kita. Abi nga may binabayam di kapsat mo. Saan ko nga binaybayan na? Sa anak lang kami nakapawit idin. Gapat na jakmatan makontak ni auntie. Manipod di awang gakas jayen. At dapat damag nga nagpanggipan. Di ulitag mo. Nga rami sa risuna. Nana, saan ka nga agsasaot eh. Pambarak nga mangsalangad. Karigiti. Kada uncle mo kinantem. At papasumat. Orag, salutsud ka, naglawlaw ko na kita. Ngayon na imbag, ta nakalibas sa nisuna. Naglibas mat ka. Tinultulungan may di nga naglibas. Nung hasta nga datyempo na, sakti umayan na, pangibagbagaan, tigit sakit tinakim na. Masasyanak ba na nga, manyarte maaramid ko. Alakit, nasakit man na panunutan, barok. At kabagyan nga mismo. Api kami nga binabayam, di mo kumalatain tugot. Amon to kunana kang kayo di. Nasakit tinakim na kang ka, gapot sa mo ngamin ngayon tugot. Nasakit tinakim na, gapot yung ka rin magsubli ka, ngam saan ka nagsubsubli. Iso nga nagsubli ako na, ay kaya di ko binulang ko ang bakasyon ka. Naparan na nga rudan. Agad naman nakakano sa pulan nakakano. Eh may napamat sa syudad. Ay so sa apo tinakadadanag. Idakas diyan kinababae na nga nalapsat nga ading mo. Ang mga noan niya di tanti simusurutan na anya itanti kasasaad na adatal mano nga buwan. Nasurukan nga 2 bulan na. Ala amoy bagbagaan nga panunutan nga perfect jack ni Antim. Nga may paglaglag ti pudno tapno amul teraramiden barok. No si sino pwede kita nakakaasi. Ulila. Da kami pwede na mairuruman na. Oh, nga rin ko nakdakay ko matunong kakaasyan ni Antim ka. Sige na. Agama na karetang impormasyon nyo. Saan ako nga nagbayag man ng name nagpakada ako dito ikid ko. Inako nanti. Ay umyan ka kumato, eto dumigat pa nagsubli mo yung syudad. Diakon maano saan tagyan ito eh. Nung dagiti kabalay ko, dagiti mangirumen. Ay! Ha, noan niya man tinadamdamag mo din karuba. Asin na dapat siya. Iso daw mo siya ikit mo. Makamon ni Apo Diyos eh. Auntie. Agyaman naklaingan. Pwede panagyan ni Lloyd dito ay numampay indrurumen nyo. Nga dandani pa rin na miss dangkel. Oy, mabaling kang isaklain tikas na magbagam. Papamusulong ti asawak. Sana ko nga baybagan ti. Sapay ko mata makapagkikita tayo tupay. Nagyaman kami laingin. Itiimbag ng paiyo kada kami. Manong nemi nagdakkel a problema sang pangsapulak iti kapsat ko. Yung maglagi din manong nemi daday walwalet ko nga picture ti ading ko. Nadaaramatek nga mangsapul kang kuwana iti syudad no iti man syudad iti napanan na. No naglugan iti boss na nagpasyudad anyat inaramid na. Malagip ko lakit nga rod dinaramid ko idi manong nemi. Nga iti mismo nga terminal ti bus nga rinugya akong tinagsapol. Ti pagtrabahuak. No kasta tinaramid ti kapsat ko. Sinot nangalakan ko ana. Inyo man ko kini Celso manon naming nga gayem ko ti problema. Kadakman, ti picture ni ading mo. Ito ini. Mano taon na dito nga picture na. Iti third year high school. Bali to 3 years, no? 2 years ago. 3 years ago to. Nalapsat ni ading mo. Susapo yan. No imay nga dito syudad nga peso. Kat awang mat sa baling nga kamangan na. Baka sinapsapol na ka.
Baka damat picture mo kayong kuana. Ada. Kastakam ngamin eh. Already picture yung naganak ka na kami. Nakawalit ka na kami. Baka sumatubra na nga magsapsapol. Pamuyo dito nga lang kung kuana na siguro. Tulungan nakman, Salso. Sa pulenta. Ito mo nang aramidan tagad nagpanawagan tayo ti radyo. Kas na nga ron tinaramid mi manong name kadagiti so aming nga radio station iti syudad at dapay TV station manong name na pang kami pa amin. Siya ka mismo nagpampanawagan no sa dinuman ti ayan na sinuman ti simang sangbayan na inted ko pa ti cellphone number ko manong name at tawagan da at dagiti mang tawag kanya dagiti mat mang lukloko nilaw iti sapsapulam at dito umay ka dito eh. Inod to eh. Dito eh, asan dito kapusan to? Sa danto kakatawa. Nagloko mo tindig di tao. Inyo man ko dito nga problema kini boss ko manong name. Kalakit mo na kamangam. Rodel, kat ni Apo Diyos. Nasapay ko ba? Ada iso na tinasya na kasasaan. Napangka ka din di police station. Anit kayo sa boss. Blatter mo asala nga radio station iti papanam. Napimpindas iti police station iti kaso lang. Nga da makakit-kita keng kwa na wano pakaimbulban na ti kaso. Anit kayo sa boss. Kahit ko kasawan agad baka no adda nangala keng kwa na kata inalad naman nga membro iti sindikato ni Matbus. At ayumat nga mapasamak dahit ay sa nga nakaskas daw na mapasamak. Nangrunag at babae. Anat naman yung pangusaran ti sindikato na babae. Baka isarek da iti kasa. Boss, sangat amit. Alagat na siya doon saan. Yung magbagaklat opinion ko. Muna jay red light. Jay patay sindi. Jay papanan nyo kuno kakini Celso. Kadagiti beer house. Video okay bar. Kituin. Ang natinam na maam ko mga pag-isar kanda keng kuwana. Alis pangwartaan mga kasjay. Diyak kayat nga mapasama kita kapsat ko ti kasta boss. Agad ha. Uray matasin no ha. Kahit kung idaw-dawat nga sapay ko matasimbre ka sales lady, wano servidura, para ugas ti pinggan, wano katulong, labing-pintas pa eh. Labing-pintas pa ano kasta. Ngayon no kasan no, dan nakakita kayong kuwana kat nalapsat. Mga no napandayin lakon. Ni Medbus, talay bagbagam. Ibagbagak lati kabon panunutak. Ngayon sa hanggang danag. Italag mo kinaabot Diyos ti amin. Sa pulik. Oran niya't mapaspasamat. Kaed ko masapulan da akamsat ko. Kaed ko nga tong palin terapaap ko para kang kuana. At dito syudad ka na masapulak. Pagmasahe kisuna. Manong nemi iti may sa ngarabi kinuyog na ni Celso. May isang beer house manong name iti napanan. Oh, ipakitam dahil nga picture kada iti grow taamangan no amamuda. Si kamit. Kahit mo sawan sumrek ko dito. Anya ta amom. Tinasken kat masapulam. Ore na nagbali na nga GRO ang anyaman tinapasamak na. Yung sabi ko mata, nadalos pala ni ading mo. Nga nasiyat ko mati kasasaad na. Manong name na maamok dito ni Vanji. Hello, Vanji. Hello, lover boy. Abay nga amin nga GRO kita. Ag Tagalog. Kasta style da. Uri no saan nga Tagalista ka. Ag Tagalog da, di ba? Kaskan ka, amo magamit ang Ilocano. Kagayanak, uy. Kagayan?
Abi nga rin tagtagalog ka. Kagaya nga rin dito ti GRO. Abi nga rin nga imbagam kanyak nga tagagagayang ka. Gaya po nga rin ta customer ka. Hindi ka mat-irwar at mat-kwartak. Gaya po nga rin takaras ka. Vanji, ada problema. Tulungan na. Baka amang na ito eh. Ayan. Picture. Girlfriend mo? Kapsat ko. Gula ka man, nakudrip silaw. Gula isdig ko sa dyan. Sa mong iadayo pa eh. Dalater ni Celso. Celso, teleter mo man. Paganda ng takitaan, makita na ladawan ti kapsat ko. Ama mo? Hamon pa yun na ibagat nagan na ya? Saan pa eh? Lloyd na tinagan na? Ama mo? Ama mo? Nagtrabaho dito, Edi. Edi, dolang rabi. Anya? Apa nga dolang rabi? Gaputad na nangalaking ko na. Sino't nangalaking ko na? No, tapno, nabibinas. Rodel, nibus ko ti, kasaritam. Daking ko ka dito nga beer house. Umay kain to bigat. Nakaturo kita eh. Among ka din sinot ng alaking kuha na? Tsaka mo, ngas lagayim ni boss. May saan siyang engineer. Diyos ko. Ano kasta? Kahit nga sawan, masapulak madlang ni atin ko. Wala, tadalid mo nga ron. Duwa nga rabi nga nagyan dito eh. Naging gati may kaduwa nga rabi at na nangiruan kayong kuhanan. Saan naman tayo na yung subsubli? Tsaka mo, natsaritaan na kayo ni boss. Sino nang isarak kang kuhanan dito eh? Tsaka mo, sino nang isarak? Basta nakita ka, dalata. Basta nga nga rin, panangarak na kita customer. Kabuta mo dang ubing ang dadamo. Bago ko nami. Bagong lipat. Hindi, talagang bagong-bago ko na. Amin na panagsaon na panagdignahin na talagang bago. Diyos ko, anat lang nga na. Ang anak ko tong, medyo. Intun bigat, nagsublikan to. Iyamamukan to kay ni boss. Taking ko ka di beer house. Barabari na matuntunam. Tikapsat mo, Rodel. Agyaman nagfanchi. Dito gayam ti. Pangrugyak nga makasapol iti kapsat ko. Gabukin ka. Kras na ka lang. Onti kwarta ka pagirawar ko ka. Kit no libre. Ano nga libre? Into na alas 2. Shoot off me. Mapuyatan nagtulao na yan. Mapuyatan. Adamat kwartok dito eh. Di mo nakalata maturog yan. Tayo ito nagsara kami. Umay ka tulad na danunin yan. Fancy? Pari Rodel. Jambam na ita. Ngayon laglag pa ma. Agusar ka itis. Tiyan niya. Helmet. Ag-helmet ka luko. Baka no. Yan tangang kitag subliak medlati kabigatan na manunemi pinagawid ko latan ni Celso. Insoro kanyak ni Vanji manunemi no sa dinut ayan ti silid na ako na sa anak imbati. Maturog kan. Taringan kan tulata. Tayin itong bigat. Iya mamukan to ni boss. Sige Vanji. Saan ako saan ako nga di ako nawatan di mangirwar kanyak. Sa kantulatan ti kaidak. Agawan na Panchi. At least manunemi adan lead apang rugyak. Panagriknak kadandani kon masapulan ti kapsat ko. Manunemi. Katsakbay nga nakaturo ka kain daw dawat ko kini Apo Diyos nga sapay kumataadda ni Lloyd tinasya ta kasasaan.
E di makariingak manong nemi kas ninamnamak rin niingnak ni Vanji. Lalaki ak manong nemi. Bigid din nga jak maarunan. Kat nabang lumit akadigdigos ni Vanji manong nemi. Wine. Kat gamot lalaki ak. Adamat experience ko idin. Tamasansan ba talaga nga sugsugsugan nak ni Celso. Manong nemi mariknak nga adayat. Dagiti arakop ni Vanji kanya. Akasmet iti ayat nga mariknak. Nga ited ko mo na ipaay kumet kang kuhana. Anay budi ka dagiti arakop ka nagay ko kang kuhana. Nangay ko kang kuhana ti I love you manong nemi. Ngayon saan ko yung bagat I love you to. GRO dito eh. Ngayon apa niya ipain na tibagi na ngawang bayad na. At akadikas ito nga GRO. Oo, handag pabayad din no kursunada ti lalaki nga mangipayan da tibagi na. Ngayon saan ko nalipatan timbaga manon nemi ni Celso kanyak. Ti panag-helmet ko. Naawatan sa ni Vanji manong nemi at ay nyawat na kanyak. Apa nga da nakasagana kang kaastoy. Policy mi deta. No condom, no sex. Kitap no awan tipag danagam o panagka pakariribukram. Sabagay, nadulusak, Rodel, awan sakit ko. Gapot na binulan mo't nga di smear test me. Kinawang pa'y kinanaig ko na saan ang gusarit kundum. Come on. Yalas tom tat numalpas at maturo ka kumat. Manong nemi kabigatan na rin iingnak ni Vanji. Umaykan, nagkapekan. Hindi ko usapaya. Okay. Ikaw nagdigusan. Manong nemi, may isang gwapo nga lakay, iti nangisadagan kanyak ni Vanji. Hi. Hello, sir. Good morning. Tuwa ka, kape ka. Naistorya ang kanyak ni Vanji ti may panginti problema. Pasensya kayon, sir. Nagkasalad kami ni Vanji. Amom, ada kita request di kita GRO. Kahit nasihat naman kanya ipay ko. Si kamot pelain kita kinasilid na. Di kita mangiruror kang kuwana kit hotel man ti paranda. Di Vanji ti may isa kada kita pagtalakak iti diskwak dito beer house ko. Sir, nagkape ka ba eh? Dapat disal. Sa tanto sulbaran ti problema. Kasi nung nakadanon dito di kamsat ko. May isa ka na bugaw mi. Iti nangyag dito. Bakla. Madlaw ko idin nga agdadamo, mapilpilit. Gagangay agad, business ko dito. Asset ko iso na, gabot tabaro. Ito yung may isang arabi nga kaandana, adot na sa pulak. Gabot adot yung may. Ngayon saan na kinati biniruar. Gabot talagang dinakayat. Hanggang nga may isang gayim kong engineer, tinagkursunada kong kuwana. Sir, mabaling ka din nga maamuan, ti cellphone number datang engineer tatawagan. Saan kang dardrasodos, Rodel? Among ti sitwasyon. Kahit ko nga makita iso na. Natalagad itong tiriknak na makita. Mawatan ka. Ang mamikat ka pala mo na. Mga no, makasalitan ni engineer kita, das maibaga na nga madikin ka, ha? Baka hanggang ito makapanganin. Man. O may kandan, Jig. Sasang ko tayo. One boss. Manong nemi, itinalawag na saan patay sindi nga makitak. Kansan ako drep nga bumbilya ti pakakitake ni Vanji. Nagsimple ti pintas na.
Salasan ng GRO. Di GRO muslikat di kita mapnek ti rupa da ti make-up. Yun yung Vanji kat saan? Uy, mangangkan. Abi kita anak ti asta. Salasan ka ng GRO. Nagkatawa mat manong name ni boss na. So nga na ako nakeng ka, nga ni Vanji, di ba isa ka na kita pagtalkak dito eh. Mamano mo detakit nga mairwar. Kursonada lang di pakiirwaran na. Sikakit kursonada na ka, inselid na kan. Sika isunti nang check-in keng ka. Hindi malpas kami manong naming kinasarita nga imuna ti boss ni Vanji, ti bagbaga ng engineer. Diyan mo tayo niya dayo naman, tsapan mang awan ti bagdanagam, keep calm. Nasiyat ni boss. Saan nang intelek iti may isang tao, ti kamsat mo, no saan na nga mapagtalkan. Kinapod no na agad tinangkuan, nagsaritanda agad. Saan na nga pilitin, no saan nga kayat ni Loida. Kunamit ni engineer, nga no mapaneknekan na, agad talaga nga isut asawain na. Hindi ka pasawin. Siyempre, hanap at nga virgin. Baka na tagkikuan agad virgin, baka no, inayat na, kata, mo kayat, makiasawa ni ading mo, iti may isang engineer, kat nasiyat ng engineer. Idagsubli akong sadya, tapos namabang ko kumaalain, awamatin. Adamatin dito iso nga rinugya kasi napol. Kadagyaman na katakay, sir, tasikat si Mang Bayan na. Kung sa tikabsat ko. Sorry, gagawin mo kinakabsat. Hanggang makikopera, signal ka na tayo. Yan, nadatsyempo na kastoy. Agproblema ti signal. Ada madagiti sante nga pa nagproblema. Kasta ti biyag, di ba? Ada tiyempo na nga nadawel, ada tiyempo na nga nalinak, ada tiyempo na nga naliday, ada tiyempo na nga naragsak. So nga pasensya kailangan, kada ito yung bigat, gabsat, kat saan nga napintas ti taray ti programa tayo. Anyway, ikarigatan tamad lang ituloy, tadi kitaag-replay, agad maamuhan damit lang ituloy ti programa, o na istorya. Yeah? Kada kita mag-anos nga, guru-uray, ti pa okay, sublimat lang nga, 426, oh. Yan, nagagangay lang, agbabat viewers tayo, no natay agpulpuligos. Yan. Hindi nga din ituloy, papagayam, nga iba sa niti surat, ti pagkasalitaan ni Rodel. Manong nemi inyustorya kini engineer Rudy kano tinagan na. Noan niya tibiyag mi nga posible nga dahi tamat tinistorya ni Loida Kenkwana. Sa ko sinaludsud. Anya itan di kasasahan di kapsat ko, engineer. Sa dino ti ayan na. Nabayag sa nga si mong Batman ng nemi. Naipigsak-peg din titimak ko. Engineer, ti saludsud ko sa dino tayan ni Loida ang ading ko. Inagaw manon nemi ti boss ni Vanji ti cellphone na. Ong tamsaman tin engineer. Salsalud-sudik na sa din tayan di ading ko saan nga sumbatan, sir. Hello, amigo. Baka nung sa mga sumbatan. Ti saludsud ni Rodel no sa ayan ni Loida. Sige, ituloy yung nagsalita. Hello, sir. Pasensyakan. Ada nang pagunikan niya kita, so saan ka na sungbatan nga dagos. Kaya mo ang kasalita ni Loida, isuturo, rayak sir. Ay, kimabidlaing. Isudetan ni. Loida. Hello? Kuya? Loida. Loida, aning ko. Napanag sa lugar tayo. Saan ka nga nadanon? Nadamag kong inrurubad na ka sa jay. Nagpanggapan na ka pa nga paramisan ni Uncle. Di mo lamon no kasi nang dinigat ko, kuya. Papasuling kayo din, no? Hape nga binaybayan na. Ading ko pakawaran na. Saan ka nga binaybayan? Hape nga binanawan na. Diyan mo, aga natalgad ka. Ano si Murot ka kanyak? Baka matmati ko na. May mayat ko mo si Murot at kang kuya.
Itirigat ka na maay na tangang kapsat. No niya ti kasasaad mo, kasasaad kumanten. Binaban na binaybay anak man latan. Saan ka binaybay natin ko? Nagipagpaw-itak. Ang gano'n man ti pawpawit mo. Iso ka tinagabudak na anti. Imbaga ating kariganak na nagraduarte high school. Nagloko naman din. At nadupay ti kwarta nga ipawid ko nga batik para kanyak. Binulan data. No ti gastusam lang agbasa. Libre man ti high school ti pagpletem. Ang kontribusyon no na nyaman dita kan ti kanem. Subsubrapit tindin ko. Naulpit na kuya. Nakatangtangsit na kiti kasinsin ko. Patil-til na kapumutan. Pungutan nga gadilan. Ni auntie. Nakasakit di pa nagsasauna. Asla din nakapkabagyan. Napiyapay di gini santa kabagyan. Kakaruba. Amudak ngay sakit ngay misoda. Pasensya ka nang di ko. Ala, uray kat nagsasalitan. Kumusta ka dita? Anya ti kasasaad mo? Amo ti Diyos nga man ipurida mo ngawang kan sa jacket. Inaldaw-aldaw inoran-oras nga sapsapulan ka. Pagsalsalud-suda kami nga masabat ko no nakit-kita na kading ko. Yung maglaki din. Tanwa dadakas nga tao, kadadamat na siyat nga tao. Kuya, kumusta ka dita? Pagbasahin nak ni engineer. Andan napasama kayo? Awan, kuya. Yung tinamag ko dito, kahit paniknikan na ka no, na virgin ka. Ginandat nang iding, saanan nga ituloy. Kabuta na paniknikan na ka no. Abi nga sikat kayat ni engineer. Awan asawa na. Awan, kuya. Nga maapi nga sikat kayat na. Ubing ka amang imso na. Pagbasahin na kano, ito nagraduara ko, asawain na to kanon. Nagsayatan nga tao no kasta. Nalagang araw din tirik na. Ngam kahit ko makita ka. Ibaga kinijirang umay ka dito'y kuya. Sige, bagam ka rin. Hindi ka sarita nakmanin ni Engineer Manong Nemi. Hello, Rodel. Engineer? Thank you. Nakaimimbag ka nga tao. Saan ka man ang gundaway? Alakit ang agyaman tayo kinapo Diyos ang tasyak ti simang bayan ni aading mo. Tanong sa bali ko maagat. Baka no sa balitan tinagtungtong palan na. Kada mo naman ang tinulungan ti Bagina. Talagang impakita ng isuna kita. Di na kayat. Iso nga. Kala, may kakanod to eh. Umayak ko, engineer. May iliwak kinadin ko. Sige, kumakaro din. Nagastagat makapagsalita tangin na yung bag. Nalag-anan tirik na. Nasulbarin na problema. Kinagawa ng unay kinihapo, Diyos. Wan manong Nemi nagkuyog kami kini Vanji nga napaniti balay ni engineer. Napintas nga balay ta engineer nga rod manong Nemi. At the swimming pool ti sango sakit itilikod kat ada running nga water, waig. Napintas dati nga lugar na kuna ni Vanji. Nga rod. Napintas gayam ti ayan ni ading mo. Saan nga impyerno? Dikat heaven, di ba? Pintas Kabuta may isang anghel. Tisimang bayan na. O naimbag na engineer. Mong crush nakpaidiyang. Saan kumita kayat? Sinuwarte kayat mo? Obvious ba? Hindi makita kong manong Nemi. Tikapsat ko sa orin titaray na. Ang simabad kanya. Kit kas taonay di pa naginarakop mi nga kapsat manong Nemi. Kuya. Thank God. Okay. Nagkamantay ko na pa Diyos. Awan ti imposible kang kuha na. Awan ti sa bali nga kinamkamang ko na saan nga isuna. Iti pa nagsinata. Dinamuak nga awan ka. Irirugyan ka nga sa pulan. Kaganahin ulit nga nadakanyak na po Diyos. Hello,
Ate Vanji. Imbag din na nagsabat ti dalan mi kinimanong mo. Oh, imbag kita nakanyak ti picture mo. Lloyd ako na ka. Imbag din. Kita magalang, amo ni manong mo ti pagsapulan na kayo ka. Di ba, Rodel? Gusto kami ti bagada eh. Posible nga iti kasapul nga trabaho ka ti babae nga alis to nga panglakaan ti kwarta. Yung sanda nga nagbalay ko kuya. Yung baglagi din ta. Ang dabos ni Ate Vanji nga nakasaya-sayaat. Tanasiyat nga tao tinangyawatan na kanyak. Takuna na kanyak. Nga di na kano ka iawat kanyak no saan nga nasiyat. Hada pa idi pulis nga mga ala kanyak idi. Ayos, no pulis ko na nga ala kanyak idi. Tsaka mo. Nagsarita kami gani engineer manon na yun. Agan dito ni ading mo. Di ka sila kasawa kayon, sir. Ha? Na nagtulagan mi met. Saan kan doon nga masulit-sulit kang kuhan. Ang pagkarigan na mapasama ka na kami. Awan ti pagudanagam ka puta. Nakasagan ako na magitungpal kang kuhan na. Ang tas tulag mi. Pagbasaek, kaya dito makapagturpos at ang trabaho na. Well, isunton pa nagkalay sa amin. Bayaw. Ano trabaho? Agigan natin talyer. Nasursuro ka na kuwada. Talyer. About machine. When engineer. No, masapol ka agad alain ka. Kasapulak tikaskan ka. Saan ka nag-graduate vocational? Kita rin no hanggang nag-graduate no adult experience mo. Nalaing tinangsurukan niya. Kahit sikaw, ang planong nagbasa. Anda engineer, nagbasa kayo nagkapsan. Tawarin na po kawang kayo tinaganak. No, dara pa apyo, kahit kayo yung tunuyan, matunuyan nyo. Mano lang taupat nga tawen, di ba pupuutan, agraduar kayo to. Manong name dito'y ko nga napaneknekan. Nga oray no adda, di kiti dakes, mangirurumain nga tao dito'y lubong. Kasi labat check nga da dumit lahing manong name di kiti naimbag. Depende lang no kasano nga dalan di surutem. Depende lang no anya ti determinasyon mo iti biyag. No ay batam nga panunutin ni Apo Diyos talaga mayawan ka. Yung maging nga, nakakapad kakenkuha na, agtalig kakenkuha na, iti pamatim, nga saan nakabaybayan. Mapasamak ang pasamak, manon nemi. Halos naggandan kami kini Lloyd nga nagbasa, manon nemi, babayan matlang ti panang tulong, iti magbakim. Tada, as-asikasuhen, manon nemi ni Lloyd, na basit nga negosyo, ang pinundar ni engineer, nga pamataudan naman ti ko. Anyaman na masapol na. Ta saan nakayat nga makuna nga duol, ititad na kada kami. At damat impasdag na nga siyap, talyer manong naming nga siyak magtente ng manage. Ngayon saan ko malipatan di dati nga bus ko, tapapangkumot dito sa sarungkaran. Ni Celso manong nami, adot na itulong namat kanyak. Ta isot agisidag kadagiti customer ko. Adumat na ni Ricardo hak, isong mairaping kumatagbahasa manong nami. Mechanical engineering iti inturpos ko, manon nemi. Imuno na ni Lloyd nga nagturpos, tapat lang atawen iti accountancy nga kurso na. No, o di ka nagturpos manong nemi, kaya di makapagturpos sa kanerwa ko ti board. Pinagagadanan ni engineer, ti may isang okasyon. Ti pa nagpaalak, ti pa nagkasarda, kanda dumapay ng okasyon. Engineer Rudy, manon nemi, jak tupulos malipatan. So tinaramat ni Apo Diyos nga nangiya. Tag-ay kada kami ang nakatungpalang terapat mi. Ni Vanji, manibod mo din manong name. Saan ko nga pinagtrabaho iti beer house. Ngayon sumadlat pagtrabahuan na, tatultulungan na ni boss na. Ngayon saanin nga GRO. No di kat ison iti kadua, di boss na kas assistant na. Assistant manager. Imuno na nga nagkalay sa manon name the engineer kini Lloyd.
Sa kamot si Maruno kini Vanji manunemi. Tinaminsan last year laeng nga napang mi sinarongkaran daan ti Sebia iti probinsya mi manunemi. Nakutungan ni auntie. Tatinalawan ni uncle. Tasimurot ni uncle iti sa bali nga babae. Di kati kasinsin mi manunemi nag-aasawa dan nga saan da nga nakapagturpos. E di mabigbig na kami auntie. Da kami nga kapsat. Agraman da kiti asawa mi. Ay. Rodel. Loida. O nanti da kami. Kumusta kayo? Ay. Dahil laing burdek nga kasinsin nyo. Iti kadwak dito'y balay. Nga mamartek mo tinaasawa na. Diya kamo ta. Manipod iti tinalawan na kami ng Uncle Yukit. Nagsasarano mo ito sakit ko. Kat kumusta kayo mo tanan ako? Nagbalin kami nanti. May sak engineer. Accountant man ni Loida. Di ka asawa mi. Ay. Pakawarin na kami. Pakawarin na kumanda ko. Ano gusto nyo itan? Inrumen na kami? Inrumen nyo ni Loida? Sorry. Okay lang, hindi. Saan kami nga nangimulay? Tigura ka na kayo. Sa bagay. Da kayo pa itinangituron ka na kami. Dapat nyo kastagat. Ibanek-nek mi. Kabay lami tagbihag. Ura awan titulong nyo nga kakabagyan mi. Auntie, ang kamo nga nagbaybayag. Awatin nyo rito eh. Pauwitan kayo tumanin, nagkasapul lang kayo. Kwarta. Masapul yo. Paagas kayo. Nagyaman anak ko. Nakimimbag kayo. Dagdama manunemi kada iti problema tayo iti lockdown no COVID-19. Alakan medyo naipaisakit da ito itapno agbaling agina na nagiti sobrat pa nagtrabaho na no daduma. Ken kaada iti miyembro ti pamilya ngagdaden na iti makungko nga lockdown. Ngayon sabi ko man tagsablin tumalatan ti dating operasyon kapatang sangag ko ti negosyo na maapektaran gabot ti kastoy klase ti kasasahan. Ngayon, da kami manong name iti nakasagana nga dalat na nakasagana nga pundo tap na likas tagat ure kasanot kapaot kas pagarigan ti lockdown. Adama to sa remi. Nga may sa kami at kada engineer ti kayon ko anong name. Kabsat ko kan ti asawak. Stamatan ka ni boss, dating nga boss ni Vanji. Iti nagtitinulong nga timulong. Ang nagtadmat iti donasyon ka ayuda. Dagiti asadag nga kabagyan kang gayami nga kasapulan ni tulong. Iti apabangapan na umanong name it adda kada kami iburay mi ti bada man nga tao. Dito nga ro ti pagkasalita kadagyaman nag-unay ti anos mo nga nangibasa iti nagpanangited kang kati detalye iti nga panangurnos ken panangibasa ket sapay kumata damat oras ang gabasit lang nga naibatik nga adal liwliwa ken pagsarimingan ti biyag kadagiti padak nga dim nga ken nagbuya. Tibiyag dito'y lubong panakigasang-gasat saan tayo kumaliplipatan ni Apo Diyos. Kumpet tayo kang kuwana. Mamati tayo kang kuwana. Saan na tayo nga baybayan? Saan tayo lagit nga malipatan? Saan tayo lagit asurutin? Itikilo nga dana. Nudigat agdaratso tayo lata. Itinalinteg nga dana. Toy, nga radagyaman nga pagayam mo, Rodel. Thank you, King